Taong 1990, Paracale, Camarines Norte. Ilang araw matapos ang pagmamanman ni Manong Armando, nagawa na nga niyang maramdaman ang kasalukuyang pag-usad ng pangkat ng negosyante patungong Paracale. Bagaman malayo sa kanila ang pugad ng mga ito, nagagawa niya pa ring matunugan ang anumang pag-uusap ng mga demonyo at malaman ang kanilang mga plano. Nang makumpirma ni Manong Armando kung saan tutungo ang mga ito, doon na niya napagpasyahang ilunsad ang pagtugis ng kanilang grupo. Manong Armando, sigurado ho ba kayo dyan sa impormasyong hawak ninyo? Tanong ni Manong Buti habang nagliligpit ng kanilang mga gamit. Magtiwala ka sa akin, Buti. Hindi ko kayo nililigaw. Bilis-bilisan nyo na dyan. Alis na tayo. Sagot naman ni Manong Armando. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din naman nilang binaybayang daan patungo sa paradahan ng mga sasakyan. Pagdating nila sa lugar, dali-dali naman silang sumakay sa isang sasakyan na patungong Bicol. Wala kasing ibang masasakyan sa lugar na yon ng diretsong Paracale, gawa ng kokonti lang naman ang mga taong nagagawi roon sa bawat araw na dumaraan. Habang nasa kasagsagan sila ng kanilang paglalakbay, panay naman ang pagpapalipad hangin ni Maestro Armando ng kanyang mga usal. Ayon kay Manong Buti, na ang ginagawa noon ng kanilang maestro ay isang pamamaraan para matunugan ang eksaktong kinaroroonan ng nilalang na kanyang pinagtaniman ng iilan sa kanyang lihim na karunungan. Dagdag pa ni Manong Buti, masyadong mapanganib ang ganoong abilidad sa kadahilanang nakakaya nitong mabasa ang anumang iniisip ng kanyang biktima bago pa man niya ito magawang maisalita. Inilahad din sa kanya noon ng maestro na kapag ang gumagamit sa ganoong lihim ay masyado ng mataas, magkakaroon ito ng abilidad na makontrol ang pag-iisip ng kanyang biktima. Sa puntong yon, magagawa niya itong utusan na patayin ang kanyang mga kasama at sumuko ng walang kahirap-hirap sa kanila. Subalit ang ganoong abilidad ay hindi madaling makuha, gawa ng kinakailangan mong manatili ng 15 taon sa loob ng kuweba para lamang mapaunlad mo ng husto ang iyong diwa. Wala pa umanong nakakakuha ng ganoong kakayahan sa kadahilanang lahat ng nagtatangka ay hindi na nakakabalik pang buhay dahil sa labis na hirap na kanilang pinagdaraanan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla namang naantala ang matanda nang muling pumasok sa kanyang isipan ang eksaktong kinaroroonan ng grupo ng negosyante. Napag-alaman niya noon na nakalapag na yon sa Paracale kung kaya't kinakailangan na nilang magmadali. Buti, nakalapag na ang mga demonyo sa Paracale. Hindi ko pa makumpirma ang bagay na nais nilang kunin, subalit nasa katayuan ito ng isang itlog ayon sa negosyante. Wika ni Manong Armando. Matapos naman itong marinig nila Manong Buti, ninais nilang magsawalang imik sa kadahilanang hindi pa nila noon alam kung ano ang mga nangyayari. Ilang oras pa ang lumipas, narating na nga nila ang Paracale kung saan tumambad sa kanila ang isang napakaliit na baryo. Kokonti pa lamang ang naninirahan doon kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanilang grupo ang maghanap ng pwesto na kanilang titirhan. Iniwasan nila noong makituloy sa taong hindi nila kilala kung kaya't ang ginawa nila ay maghanap ng isang lumang bahay na nilisan na ng taong nagmamay-ari doon. Sa pag-ikot nila sa buong baryo, matagumpay naman silang nakahanap ng isang abandonadong tahanan. Bago nila ayusin ang tahanang yon, sinigurado muna nilang meron itong basbas ng taong may alam sa lugar para naman kahit papaano, hindi sila mapaalis habang nasa kasagsagan sila ng kanilang pananatili. Bago pa man sumapit ang lalim ng gabi, nagawa na nilang maayos ang kanilang tulugan. Barong-barong man ito kung titingnan, napakalaking tulong na nito para sa kanilang grupo.
Kinaumagahan, maaga pang umusad ang kanilang grupo upang hanapin ang kinaroroonan ng negosyante. Nagtanong-tanong din sila noon tungkol sa lugar para naman kahit papaano magawa nilang malaman ang kabuuan nito. Sa pagpapatuloy ng pananaliksik nila Manong Buti, doon nila napag-alaman ang pag-iral ng isang kinakatakutang hukluban sa buong lugar ng Paracale. Hindi umano orihinal na nagmula ang huklubang yon sa kanilang lugar sa kadahilan ng dayo lamang ito galing ng Bicol. Marami na din itong napaslang na taga roon kung kaya't labis itong pinangingilagan ng lahat ng taga-baryo. Matapos itong mapag-alaman nila Manong Buti, napagpasya nilang tuntunin ang kinaroroonan ng nasabing hukluban. Ilang oras pa ang lumipas, patuloy pa rin sila noong nag-iikot sa buong lugar. Dahil sa wala naman sila doong nahanap, napagpasyahan na lang nilang lumabas ng baryo alinsunod sa utos ng maestro. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakbay, doon na dahan-dahan nilang nararamdaman ang labis na pagbigat ng paligid. Hindi nila noon mawari pero parang may kung anong demonyo ang nagmamasid sa kanilang ginagawa. Hindi naman ito gaanong binibigyang pansin ng kanilang grupo, gawa ng mas importante sa kanila noon na mapigilan ang kung anumang planong naiisip ng negosyante. Sa pagsapit ng gabi, doon na dahan-dahang nagbago ang paligid para sa grupo nila Manong Buti. Nang madapo sila noon sa gitna ng palayan, napakaraming impakto at bagat sa paligid ang kanilang nakaharap. Halos maubos na noon ang kanilang mga laway kakausal, subalit ramdam na ramdam nila ang hindi pagbabago ng buong paligid. Habang pinalilibutan sila noon ng mga impakto, wala nang maisip na paraan sila Manong Buti, kundi ang tumakbo habang patuloy na nag-uusal ng mga tigalpo sa buong paligid. Paglalarawan niya sa mga impaktong nagsisulputan sa kanilang kinaroroonan, malausok lamang ang buong katawan ng mga ito at meron itong naninilaw na mga mata. Malabo din ang pagkakakilanlan ng mga nilalang sa kadahilan ng hindi klaro ang kanilang mga pagmumuka. Mahaba din ang mga kalansay nitong mga kamay at meron itong mga nagsisihabaang pangil. Hindi naman naaalerto sila Manong Buti sa mga nilalang, gawa ng napag-isip-isip nilang maaaring panakot lamang ang mga ito ng hukluban. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga ang kanilang grupo sa gilid ng palayan kung saan hindi na sila nagawang masunda ng mga nilalang. Labis-labis naman noon ang pasasalamat nila Manong Buti sa kadahilan ng walang nangyaring masama sa kanilang pangkat. Habang sila ay nakikiramdam noon sa lugar, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon nang masipat nila si Manong Armando na aligaga sa kanyang kinatatayuan. "Manong Armando, ayos lang ho ba kayo?" Nag-aalalang tanong ni Manong Buti. Biringan? Ano ang gagawin ninyo sa Biringan? Bakit kayo tutungo roon? Sagot naman ni Manong Armando na para bang meron itong kinakausap. Nang marinig yon nila Manong Buti, doon nila napagtanto na maaaring naglalakbay ang wisyo ng kanilang maestro. Dahil sa ganoong pangyayari, ninais nilang manatili sa lugar upang magbantay at magmasid sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, matagumpay namang nakabalik ang diwa ni Manong Armando at kasabay nito ang pagwika nito ng, "Itlog ng bakunawa ang hinahanap nila. Alam ko na, Buti. Tayo na." Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman nilang binagtas ang daan patungo sa tagong bahay ng hukluban. Ayon sa kanilang maestro, na ang huklubang kanilang hinahanap ay isa palang kasyosyo ng negosyante. Kagaya ng grupo nila Manong Buti,
Ipinagpapalit nito ang mga hawak niyang mahahalagang mga bagay kapalit ng kaluluwa at salapi. Ginagawa ito ng hukluban nang sa gayoy mapalalim pa nito ng husto ang kanyang karunungan at madagdagan ng kanyang buhay na siyang naisip niyang pamamaraan para madaya ang kamatayan. Bagaman malabo para kay Manong Armando kung saan gagamitin ng negosyante ang itlog ng bakunawa, natitiyak niya pa rin kapangi-pangilabot ang anumang kahahantungan nito kung sakaling magtagumpay ang mga demonyo sa kanilang binabalak. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nadapo na nga sila sa masukal na gubat, di kalayuan sa baryo ng Paracale. Naging mahirap para sa kanilang grupo noon ang umusad sa kadahilan ng hindi sila gumamit ng kahit na anong sulo na siyang magbibigay liwanag sa kanilang dinaraanan. Ginawa nila ang bagay na yon nang sa gayoy hindi sila matunugan ng mga demonyong maaaring nagmamasid sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga ang kanilang pangkat sa isang liblib na lugar na merong patag sa gitna. Doon nakita nila ang isang kubong merong nakasinding gasera na pinaghihinalaan nilang kinaroroonan ng grupo ng negosyante. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ng paligid, kitang-kita nila ang paglabas ng isang matandang babae sa loob nito at dali-daling tinungo ang kinaroroonan ng isang kawang may lamang kumukulong tubig. Matapos nilang masilayan ang bagay na yon, bigla naman silang nagulantang nang masipat nila ang paglabas ng negosyante na merong daladalang patay na katawan ng isang batang babae. Walang pagdadalawang isip niya itong inilubog sa kumukulong tubig na nasa kawa na parabang isa lamang itong pagkain para sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, iniahon naman ng matanda ang batang yon at kasabay nito ang pag-abot niya nito kay Gibo para tadtarin. Dahil sa pangyayaring yon, hindi napigilang masuka ni Bitang sa kanilang kinaroroonan. Halos hindi niya kasi lubusang maisip kung bakit ordinaryo na lamang itong gawin sa mga taong minsan nilang itinuring na kaibigan. Maya-maya pa, muli na namang binalot ng pandidiri ang kanilang grupo nang masipat nilang nilantakan ng negosyante ang kalunos-lunos na bangkay ng bata. Ang mga buto nitong hindi na nakainoon ng mga demonyo, itinapon na lamang sa bakuran ng matanda na parabang buto lamang ito ng manok. Nakita mo buti kung kaano kademonyong mga taong pinagsisilbihan nyo at pinakikisamahan? Sa pagmumukha pa lang nila, marapat nga talaga silang kagalitan. Wika ni Manong Armando. Matapos nitong makapagsalita, ninais nilang maghintay ng isang perpektong pagkakataon para umatake. Sinigurado muna nila noong hawak-hawak na ng negosyante ang itlog ng bakunawa nang sa gayoy magawa nila itong makuha. Ilang minuto pa ang lumipas, doon nila nasaksihan ang pag-uusap ng hukluban at ng negosyante ukol sa eksaktong kinaroroonan ng punong magdadala sa kanila sa biringan. Buti, magsipaghanda kayo. Lulusob na tayo. Bulong ni Manong Armando habang patuloy na pinakikinggan ang pag-uusap ng dalawang nilalang. Matapos niya itong mailahad sa pangkat ni Manong Buti, dahan-dahan naman siyang gumapang papalapit sa kinaroroonan ng negosyante. Sila Manong Buti naman noon, binalahan na ng mga dasal ang kanilang mga sandata nang sa gayoy maihanda nila ito sa kanilang pagsalakay. Sa puntong yon, sigurado na silang tatlo na magagawa nilang mabigyan ng pinsala ang mga demonyo dahil sa sumpang nakabalot sa bawat basyo ng bala na nakapaloob sa kanilang mga armas. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglapit sa kubo, bigla naman silang natunugan ng mga demonyong nagmamasid sa paligid na siyang naging sanhi para malaman ng negosyante ang kanilang pagdating. Bago pa man sila nito magawang masilayan,
mabilisan na silang sumugod patungo sa kinaroroonan ng mga nilalang. Dahil sa kanilang ginawa noon, bigla naman silang sinugod nila Gibo habang mabilisang nagpapalit ng anyo. Ang ginawa naman noon ng negosyante, dali-daling pumasok sa loob upang kunin ang itlog ng bakunawa na siyang kapalit ng iilang kaluluwa ng mga bata. Matapos naman itong masilayan ng hukluban, bigla nitong binasag ang iilang garapong kanyang dinukot sa bulsa upang pakawala ng mga insektong nagbibigay sakit, kagaya ng mga lakang at iba pa. Habang patuloy noong pinagtutulungan si Manong Armando ng mga demonyo, panay naman ang pag-usad nila Manong Buti upang habulin ng negosyante. Pagsilay ni Bitang sa papasugod na nilalang, mabilisan naman niya itong sinalubong ng kanyang espadang pinatalim ng kanyang maestro. Sa puntong yon, alam na ni Bitang na may laban siya sa puwersa ng demonyo, gawa ng nababalot na ng sumpa ang kanyang armas. Dahil sa malapitang kumbate noon ang sitwasyong kanyang kinakaharap, kung kaya't walang bisa ang kanyang mga daladalang baril. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, tanging pagsalag at pag-ilag na lamang ang kanyang ginawa habang patuloy na hinuhulaan ang susunod na pag-atake na gagawin ng nilalang. Maya-maya pa, doon na nga siya nagkaroon ng pagkakataon para sumugod, kung kaya't hindi na siya nagdalawang isip na tapusin ang nilalang. Paghataw niya noon ng espada sa tagiliran nito, agad naman niyang binunot ang kanyang baril at walang awang pinaliguan ng bala ang demonyo. Matapos ang mga pangyayaring yon, bigla namang bumagsak ang nilalang sa lupa nang wala ng buhay. Dali-dali din noong kumaripas ng takbo si Bitang patungo sa kanilang maestro upang mabigyan yon ng tulong. Sa kabilang dako naman, patuloy pa ring nagpupumilit sila Manong Buti na pumasok sa mga insektong harang ng hukluban upang magawa nilang mapuntahan ang tahanan nito. Dahil sa lasong daladala ng mga salot na yon, naging pahir pa naman ang kanilang pagpasok sa lugar. Ayon kay Manong Buti, na ang ginamit noon ng hukluban ng mga insekto ay maaaring nanggaling pa sa kabilang dimensyon, sa kadahilan ng yon ang unang pagkakataon na makasilay sila ng ganoong uri ng hayop. Bagaman hindi nila makita ang buong wangis ng mga ito, sigurado silang hindi ito ordinaryo. Sa pagpapatuloy ng kanilang paghahanap ng butas na mapapasukan, bigla namang nag-usal ng taimtim si Miguel at kasabay nito ang pagsugod ni Manong Buti sa pulutong ng mga insekto. Matagumpay naman siya roong nakapasok, subalit naiwan sa kabilang bahagi ang kanyang kaibigan. Manong Buti, tumuloy na ho kayo. Kami nang bahala rito. Wika ni Miguel habang kumakaripas ng takbo patungo sa kinaroroonan nila Manong Armando. Matapos itong masilaya ni Manong Buti, wala na siyang nagawa noon kundi ang umusad ng buong tapang. Bagaman mapanganib noon ang negosyante para sa kanya, wala na siya noong pagpipilian kundi ang kaharapin ito. Ilang minuto pa ang lumipas, napasok na nga niya ang looban ng bahay kung saan nakita niya ang demonyong nakaupo sa silya sa harapan ng pintuang kinaroroonan niya. Gandang gabi, Buti. Pwede ba tayo usap? Kaibigan pa rin tayo, di ba? Tuloy ka. Huwag ka sakit takot. Wika ng negosyante. Nang marinig naman ito ni Manong Buti, dahan-dahan naman siyang pumasok habang inihahanda ang kanyang espada. Sa puntong yon, patuloy siyang alisto sa lugar, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na mapanlin lang ang mga demonyo. Maya-maya pa, bigla naman siyang tumigil sa kanyang pag-usad habang nagtatanong ng, Bakit mo kami ginamit? Para saan ang mga kayamanang iyong pinakuha sa amin? Sino ka ba talaga? Dahil sa kanyang sinabi noon,
kung kaya't biglang napatahimik at napatitig sa kanya ng seryoso ang demonyo. Nang masipat niya ito, agad naman niyang hinigpitan ang kanyang pagkakahawak sa espada nang sa gayoy magawa niyang masalag ang biglang pag-atake ng nilalang. Nais mo bang malaman? Marami akong plano, Buti, para sa nakuha ninyong kayamanan. Di naman ganong mahalaga ang kinuha ninyo. Kaya ako nagpapatrabaho sa inyo dahil ako'y naaawa sa inyong grupo. Isipin ninyo kung wala ako. Ano kayo ngayon? Sagot naman ng nilalang na bigla na lang nagbago ang boses. Matapos itong marinig ni Manong Buti, doon na siya dahan-dahang kumalma sa kadahilanang nagawa niyang paniwalaan ang sinabi nito. Halos hindi niya kasi kayang maipagsawalang bahala noon ang lahat ng mabubuting bagay na kanilang nalasap dahil sa tulong ng dati nilang pinagtatrabahuhan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pinilit namang inalam ni Manong Buti ang gagawin nito sa itlog ng bakunawa, subalit naging bigo siya. Kahit anong klaseng pagtatanong ang kanyang gawin noon, hindi niya magawang malinlang ang demonyo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagtapos ang kanilang talakayan. Pagbalot ng demonyo ng itlog ng bakunawa sa isang tela, mabilisan naman itong sinugod ni Manong Buti para basagin. Kung hindi mo sasabihin kung saan mo gagamitin ang bagay na yan, mas mabuting hindi mo na lang yan mapakinabangan. Sigaw ni Manong Buti habang walang habas na hinahampas ang daladala nitong itlog. Dahil sa bilis ng katawan at talas ng isipan noon ng dyablo, kung kaya't lahat ng ginawang pag-atake noon ni Manong Buti, matagumpay na nasalag nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang duelo, bigla namang tumilapon ang katawan ni Manong Buti sa dingding ng kubo. Nang makatanggap siya ng isang napakalakas na pag-atake na pinakawala ng negosyante. Halos ilang minuto din siya noong nakatayo na siyang nagbigay ng pagkakataon para sa demonyo na umatras. Subalit bago pa man ito makalayo ng tuluyan sa kanya, mabilisan niyang hinugot ang nasa tagiliran niyang barel at walang habas itong pinaulanan ng bala. Pagtama ng bala sa supot na nakasiksik sa gilid ng bewang ng negosyante, agad naman yung bumagsak sa lupa nang hindi nalalaman ng nilalang. Nang makakuha na ng sapat na lakas si Manong Buti para tumayo, dali-dali naman niyang nilapitan ang supot para itago. Paglapit niya sa lugar na kinabagsakan nito, doon bumungad sa kanya ang isang batong naglalaman ng tumigas na ugat ng puno. Napakakintab ng berdeng kulay ng batong yon na halos mapagkakamalan mong isang mutya dahil sa natatangi ito sa lahat ng batong kadalasang nasisipat ng tao. Nang makuha na yon ni Manong Buti, inihipan niya yon ng usal upang maprotektahan ang kanyang sarili sa anumang panganib na tanga nito. Habang naglalakad siya noon pabalik sa entradang pinto ng kubo, rinig na rinig naman niya ang pagsiangil ng mga nilalang habang walang patid na nakikipaglaban sa kanyang maestro at mga kaibigan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga niya nakita ang pagkapako ng dalawang demonyo na pilit namang ipinagtatanggol nila Gibo. Kahit tumulong na noon ang huklubang kasabwat ng negosyante, hindi pa rin nila noon nagagawang mapangibabawan ang lakas na tangan ng tatlong kaibigan ni Manong Buti. Ilang minuto pa ang lumipas, muli namang sumugod ang tatlo niyang kasama at kasabay nito ang pagdukot ni Bitang ng kanyang armas sa kanyang likuran. Paglapit niya sa kinaroroonan ng hukluban, agad naman niya itong pinaulanan ng bala sa katawan na siyang naging sanhi upang bumagsak yon sa lupa habang dahan-dahang nawawala ng buhay. Nang akmang tutuluyan na ito ni Bitang, bigla naman itong hinadlangan ni Manong Buti sa kadahilanang may itatanong pa siya noon sa nilalang.
Nang masipat naman nila Gibo ang pagbagsak ng hukluban, wala na sila noong pagpipilian kundi ang kumaripas ng takbo upang iligtas ang kanilang mga sarili. Matapos ang mga pangyayari, dali-dali namang nilapitan ni Manong Buti ang naghihingalong hukluban upang magtanong dito ng, "Ano ang gamit ng batong yon? Sabihin mo!" Nang marinig naman ito ng nilalang, dahan-dahan naman itong tumitig sa kanya habang sumasagot ng, Susi ng lagusan. Pangunahing gamit ng mga manlalakbay patungo ng Biringan. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong binawian ng buhay dahil sa lubha ng pinsalang kanyang natamo. Sila Manong Armando naman noon, ninais ng tapusin ng mga demonyong kanilang pinako upang wakasan ang kasalukuyang nagaganap na digmaan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, pinili noon ng kanilang grupo ang maghukay upang ilibing ang katawan ng batang biktima ng mga demonyo at ang katawan ng matandang nagbibigay kasamaan sa buong baryo ng Paracale. Kahit nasa kaliwang panig ang matandang yon, napagpasyahan pa rin ang pangkat nila Manong Buti na alayan ito ng isang taimtim na panalangin upang kahit papaano'y hindi ito maligaw sa kanyang paglalakbay patungo sa kabilang buhay. Bago sumapit noon ang bukang liwayway, na isagawa na nila ang kanilang trabaho sa buong lugar. Pag-alis nila noon sa tahanan ng hukluban, napagpasyahan nilang tupukin ang tahanan nito upang sunugin ang lahat ng karunungang naiwan ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng kwento, magaganap na ang paglalakbay nila Manong Buti patungo sa kabilang mundo na kung saan namumuhay ang mga engkanto. Okay, grabe ka panapanabik yung susunod. Isipin ninyo, pupunta silang Biringan. Di ba? Talagang may kwento talaga na nakapaloob dun sa lugar na yun eh. Pero malay natin kung pupunta ba sila o hindi. Kaya para di tayo mabitin pare-pareho, sunod ko na kagad yung 30. Yun lang. Salamat.